Okay, simula na ng ating third quarter. Ochoa, 10 pa rin ang kalamangan ng Team Hustle. Divino ng Mama. Drop pass to Zapata, number 7. Wala. Okay, so possession natin mapupunta ulit sa team ng Black or Team Hustle. So change goal na tayo, third quarter na. 7 minutes 40 seconds. 40-30. Naku naman! Pang-apat na tres na! Itong si Idol Bunyag. Grabing shooting ng taong to. Inalat pa sa turnover itong team ng Pampanga. Pacho, spin. Aga ulit ni Santos. Dalawa. Ang nasa ilalim, ang gandang pasa. Hindi lang na-convert pero may 2 free throw tayo. Para kay number 7. Number 6. Grabe si Bunyag. Dalawang 4 na tres mga idol. Hindi pa nagmimintes. Solid. Team Hustle now. Setting up the play. Santos now. Santos drop pass to Bunyag. Pero may foul tayo. So 2 shot pa to. Or first contact. Inbound lang. First team pa lang pala. So inbound lang to. 43-32 sa ating third quarter. 6:52. Santos dribbling skill. Pupo ng jumper. Wala. Rebound. Para jersey number. Para sa Dilaw. 8. Ochoa now. Ochoa! Wala. Abi now. Gigante. At may fall tayo. 2 shot para kay Abi. 6:29. At shoutout pala sa pamilya Higante o Higante family na manonood sigurado sa vlog na to. First shot para kay Abi. Medyo inaalat. Second shot para kay Abi. Wala pa rin. So medyo inaalat ang shooting itong Team Pampanga kumpara sa Team Hustle na nakakailang press na, lalong-lalo na si Idol Bunyag. Nakaka-play para kay Abi. Wala. Wala rin. Rebound. Bunyag na, pupo ng 3 ulit. Wala. Yun. Nagmintis din si Idol. So for 5th 3-point shot, yun lang imintis niya. Divino now. Ibababa ni Ochoa ang bola. Ochoa now. Ochoa. Bigay ka sa Panta. Wala. Eto na. Power game na para kay Abi Gigante. De Leon na ako play. Pero may foul tayo. 2-1 Higante. 43-36. 5 minutes 44 seconds. First one is. Grabing bakbakan to, Alods. Parang mga men's basketball din yung naglalaro. 43-36, 5 minutes 44 seconds. Pasok para kay De Leon. So score na 44-36. Malulit ang kalamangan ng Team Hustle. Divino now. Divino crisscross. Drop pass. Wala. De Leon now. De Leon nagmamadali si De Leon. Court to court. De Leon on the move. Wala. Pampanga at meron tayong injury. Injury po doon. Sige. Ito pong mga committee po dito po.
Nawala na po. Ano po? Pass to Divino. Divino ngayon. 44-36, third quarter, 5 minutes, 18 seconds. Pass to number. Generacion. Benarson, butata. Ni Pacho. Grabe yung haba ng babae na to. 5 minuto. Balik sa binigay. Barausan. Santos. Ada na play. Terus yun, sa rin binigay. Bunyag ulit. Wala. Inaalat na dito. Valencia. Pacho, open si Santos. Bigay kay Bunyag. Bunyag, pupukol ng 3 yan. Ito na si Benarson. Benarson now. 4 minutes 36 seconds, third quarter. Ochoa, open jumper pero hindi tinira. Bigay kay Divino. Divino, mangangalabaw sa ilalim. Side step. Divino ulit. Ang gandang galaw galing kay Divino. Pass break tayo. Ay, wala. Muntik na yun kay Ochoa. 44-38, 6 lang ang kalamangan ng Team Hustle. Crossover move. Divino! Ayan na si Divino! Nagpaparandam na ng paunti-unti itong si Divino. 4 na lang. 4 na lang ang kalamangan. Para game. 4-point lead para sa team ng Hustle. 3 minutes 58 seconds. So nakahabol sila sa mga pull-up ni Higante at itong si Divino. At shoutout sa nanonood na lang ngayon at nanaglag sa basketball league. Yan, eh? At sa malupit nating commentator na mabalakat. Let's go. 4 na lang. So nabuhay na ng dugo ang Team Pampanga rito. Bunyag now. Bunyag ang malaking tulik ng Pampanga. Wala. Ochoa now. To Benarson. Ochoa. 44-40. 44-40. 4 lang. 15 on the shot clock. Benarson pupukol ng 3. Goal! Benarson 3 points. Nabuhay na ang team ng Pampanga rito. Isa na lang ang kalamaan ng Hustle. Ay, pass play. 44. Isa lang, 3 minutes 33 seconds. Ang gandang laban. Divino move, side step, drop pass to Abi. Abi, minamana sa ilalim nitong si Higante. 3 minutes, 44-45. Lamang na ang team ng Pampanga. Ito na sila. Pacho, pupukol ng 3. Wala, rebound. Higante. Abi Higante na to Divino. Divino nagmamadali. Divino, drop pass to Ochoa. Ay, wala. Pero may foul tayo committed on Benarson. Sayang yung pass break na yon. De Leon now. This crossover on De Leon. De Leon doing the moves. 15 to shoot. May reset na naman. Ochoa. Ay, Mr. Bayan. Bayan. Bunyag. Bunyag na. Pupukol ng 3 sa malayo. Oy. Walang tinawag na foul. Pero sobrang rush yung tira na yon. Pinigay. Give Esquera. Esquera po Ochoa. Pinigay ngayon. Divino now setting up the play. Crossover. Bigay kay Ochoa. 2 minutes 90 seconds. Wala. Rebound. De Leon now. Tumatakbo na si De Leon. De Leon on the move. Foul. Grabing bilis ni Idol. Parang hindi babae. Warning for break. Lock na. Para sa unang tira. May De Leon. Wala. Hindi pumasok ang tira ni De Leon dito. Isa pa. Wala ba rin? Himong Higante. Hindi nagkaintindihan ang dalawa rito mga idol. 2 minutes 11 seconds, 44-45.
De Leon. James Favor. 46-45 po tayo. Dalawang 46-45. sa ilalim binigay ng Veneracion for 3. Veneracion. 3 points. Woo! 1 minute 51 seconds. 46-48. Ito na si De Leon. De Leon now ginagambala number 99. Santos. 48-46 Santos now. Bunyag. Bunyag fake. Side step. Wala. Rebound ni Abi. Higante now. Sa panta. Holding foul tayo. Foul number. Acosta na ngayon. 46-48 in favor of Team Pampanga. 1 minute 29 seconds, third quarter. Pupo ng 3 yan si Idol. 5. Esguerra. 3 points. Pangdagdag kalamangan. 46-51. De Leon now. De Leon on the move. Hinaaras ng dalawa. De Leon nagmamadali. Binigay. Makukuha yan. Number 1 penalty. Dalawa ka na. Grabe yung mga player dito, mga lods. Women's division to, pero parang mga lalaki yung naglalaro sa mga highlights nila. 1 minute 8 seconds, 46-51. Pacho, wala. Wala ba na? 1 minute and 5. At ngayon. Take, pass, Veneracion, 1 minute exactly. Veneracion now. Pass, Wala. rebound. Abi, Higante, wala. 50 seconds. Pass break tayo. Oy, outside. Fire. Di pa, napulong pala yan itong si De Leon. 46 o 48-51. Tatlo lang ang kalamangan ng Team Pampanga. 36 seconds. 30 seconds. Sa clock 18. Esguerra. Esguerra now. Esguerra binigay. Esguerra to Veneracion. Veneracion drop pass to Abi. At may foul tayo. 2 shot para kay Abi Higante. Para sa Kasler. Dali lang, sino pa lang? Foul. Dali lang, Beck, foul. Foul. So 2 shot tayo para kay Abi Higante. First body. Pasok na. So naging champion din ito sa Pampanga 3x3. Isang liga rin sa Pampanga. So may experience na talaga pagdating sa ganitong laro. Abi, wala. Pacho na yun ang shot clock. 15 seconds. Pinaalat itong si Pacho, pagod na rin. So lamang sa tao, itong si Team Pampanga dahil marami silang player. At itong Team Hassel naman, halos 7-8 lang. Pasok ang second shot ni Pacho, 49-52. 14 seconds. 10 seconds. Number 99, Acosta. Acosta, maagawan. Pero may foul tayo. Pushing foul committed on Zapanta. De Leon for 3, wala. That's the end of our third quarter. So babalik tayo sa ating final period.